Dapat tayong maging matapat. Kuminsan po mayroong mga tao masipag naman, walang bisyo, pero hindi umuunlad. Kasi hindi makita ng Diyos ang katapatan. Kung tayo ay mabibigyan ng pagkakataon sa paghahanap buhay, at lahat naman po binigyan ng pagkakataon sa paghahanap buhay. Merong nagtitinda sa palengke, merong maliit na tindahan, merong mga nagninegosyo kahit maliit lamang. May mga tricycle driver, jeepney driver, may mga nagtatrabaho sa pribadong kumpanya. Dapat po ipakita natin na tayo ay may malasakit at responsibilidad sa ating trabaho. At huwag po tayong maglalamang. Huwag tayong mandangaya. Dahil alam niyo po ba, ang sabi ng ating Panginoon Diyos, ang mapapagkatiwalaan ko sa maliit ay pagkakatiwalaan ko sa malaking bagay. Wala pong pagkabula. Dahil mula nang ako'y bata, nanatili akong naging matapat. Na kapag hindi ko pera, ay hindi ko pinag-iinteresan, at kahit ako'y nandidihado, okay lamang po. Subalit nakita ng Diyos ang katapatang yan. Kaya ibinigay niya sa akin ang malaking pagpapala na ngayon po hindi lamang libo, kung hindi milyong tao sa Pilipinas ang aking natulungan. Ngayong panahon ng pandemya, purihin natin ang salita ng Panginoon. Tunay na may malasakit sa kapwa, ipaglalaban mo ang kanilang karapatan at kagabayan mo sila tungo sa maayos na pamumuhay. At kung tayo bibigyan ng pagkakataon ng Panginoon Diyos, ibabalik natin ang dangal ng Pampanga sa pamamagitan ng pagsunod sa ating Panginoon Diyos.